Sa ating po mga balitang pambansa, binangga at binomba na naman po ng malakas na tubig ng China Coast Guard ang mga barko ng Pilipinas sa Scarborough Shoal. Patungo nga po ng Scarborough Shoal ang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR at mismo ng Philippine Coast Guard para mamahagi ng libreng diesel sa mga Pilipinong mangingisda. At ayon nga po sa Coast Guard na pinsala ang railings at canopy ng kanilang mga barko dahil po sa water cannon. Nangyari yan sa gitna pa rin po ng ginagawang balikatan exercises ng ating pong bansa't Amerika, kasama rin po ang France. Tatlong barko na naman po ng China ang naispatan pong umaaligid sa pagsasanay bagamat nakamasid lamang ang mga ito. Samantala, isang Chinese research ship na unang namataan sa dagat malapit sa Bicol region ang nakitang nagbaba ng hindi pa matukoy na bagay sa ating dagat. Pero base nga po sa ating panayam kanina kay Commodore Jay Tarriela, mga research materials daw po ito or scientific materials. Ayon nga sa Philippine Navy, patungo na ngayon sa Mariana's Trench ang Chinese ship na Shen Kuo. Iniimbestigahan na kung anong klaseng equipment ang ibinabanga mula sa barko. Huwebes ng unang mamataan sa Rapura Apo Island malapit sa Albay ang research ship. Nitong Sabado naman ang maispatan ito malapit sa Katanduanes. O eto, imbestigahan daw ng Kamara ang sinasabing gentleman's agreement ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping. Ayon po sa pamunuan ng Kamara, nakausap na daw nila ang ilang leader ng Kamara at ang komiting hahawak ng investigasyon. Iimbitahan daw ng Kamara sa pagdinig ang mga dating opisyal ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para magkaalaman kung ano ba talaga ang totoo, lalo pat magkasalungat ang pahayag ng ilang dating opisyal kung meron o walang gentleman's agreement. Una nga pong sinabi ni dating Pangulong Duterte na may kasunduan nga, kabilang ang hindi pagpapadala ng mga construction materials na nakasaad raw o nakasadsad na BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Hindi na muna pagmumultahin ang mga jeepney na hindi aabot sa April 30 deadline. Kahapon po yan ng PUV consolidation. Ayon sa LTFRB, warning lamang ang aabuti ng mga tsoper na hindi nakaanib sa korporasyon o kooperatiba. Pero ituturing na silang kolorum at mai-impound ang sasakyan pagpatak ng Mayo 16. Ikatlong araw na ng tigil pasada ng grupong Piston para tutulan ng PUV modernization na pinangangambahang ikalulugi ng mga jeepney driver at operator nito. 8 beses nang pinalawig ang deadline ng PUV franchise consolidation. So, ang tanong dyan, pwede pang bumiyahe hanggang May 16? Pwede. Kasi hindi huhulihin? Pwede. Ang gulo-gulo. Oo, diba? Ayos. Di parang nag-extension ka rin talaga. Bigyan muna ng warning. Warning lang daw. Wala mo nang i-impound or titikitan. Kanya-kanya ho naman pakulo ang ilang mga lokal na pamahalaan para maibsan ang init ng panahon. Sa Valenzuela, nagkaroon po ng kapamilya shower na. Di ba? Parehong-pareho. Kapamilya shower na. Opo, para daw sa libreng ligo. Habang health protocol po naman para maiwasan daw ang mga sakit sa tag-init. 34 na lugar po naman ang nakapagtala ng danger level o 42 degrees Celsius, pataas na heat index o damang init kahapon. Pinakamatindi po ang naramdaman sa Dagupan, Pangasinan na 48 degrees Celsius. 47 degrees naman sa Aparri, Cagayan at sa Pili, Camarines Sur. Bumali din po sa 46 degrees Celsius ang heat index sa Puerto Princesa, sa Virac, Catanduanes at maging sa lungsod ng Masbate. Ted Failon at DJ ChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM, Monday to Friday 6 to 10 a.m.